kaunting kalaman sa kasulatan. Magandang araw po. At sa ating pong pagpapatuloy sa ating pong pinag-aaralan na karaniwang mga bagay sa hindi pagsunod sa 10 utos o common objection for not obeying 10 commandments. Ito po ay ika-6. Ano po ba yung ika-6 na atin pong paksa? The 10 commandments were given to Israel only. Ang paniniwala ng marami, ang 10 kautusan ay para lamang sa Israel. At hindi ito binding sa atin na hindi kabilang sa Israel. Tingnan nga po natin dito sa 12:49 ng Exodus. Isang kautusan, magkakaroon sa ipinanganak sa lupain at sa taga-ibang bayan na nakikipamayang kasama ninyo. Actually, they were given to the stranger as well. The scripture is clear that there were not 2 laws, but the same law applied to both Israel and strangers. Yan, liwanag naman ho eh. And then doon sa Isaiah 56, gayon din ang mga taga-ibang lupa na nakikilakit sa Panginoon upang magsipangasiwa sa Kanya at magsisiibig sa pangalan ng Panginoon upang magsipangasiwa sa Kanya at magsiibig sa pangalan ng Panginoon upang maging Kanyang mga lingkod bawat nangingili ng Sabat upang huwag lapastanganin at nag-iingat ng aking tipan. Taga-ibang lupa ka o sakop ka nung kautusan. Hindi lamang Israelita. Bilang 9:14. At kung ang isang taga-ibang bayan ay makikipamayan sa inyo at ipagdidiwang ang Pasko sa Panginoon, ayon sa palatuntunan ng Pasko at ayon sa ayos, ay gayon din ang gagawin niya. Kayo'y magkakaroon ng isang palatuntunan maging taga-ibang lupa at maging sa ipinanganak sa lupain. 15:15 ng bilang. Sa kapisanan ay magkakaroon ng isang palatuntunan sa inyo at sa taga-ibang bayan na nakikipamayan sa inyo, isang palatuntunan magpakailanman sa buong panahon ng inyong mga lahi, kung paano kayo ay magiging gayon din ang taga-ibang bayan sa harap ng Panginoon. Isang kautusan at isang ayos ay magkakaroon sa inyo at sa taga-ibang bayan na nakikipamayan sa inyo. Kayo'y magkakaroon ng isang kautusan sa Kanya na nagkasala ng walang malay, sa Kanya na pinanganak sa gitna ng mga anak ni Israel at sa taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila. Ngunit ang tao na makagawa ng anuman ng buong kapusukan, maging tubo sa lupain o taga-ibang lupa, ay lumapastangan sa Panginoon, ang taong yaon ay hiwalay sa gitna ng kanyang bayan. Doon sa Leviticus 24:22, magkakaroon kayo ng isa lamang kautusan sa taga-ibang bayan na gaya sa tubo sa lupain, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos. Ye shall have one manner of law as well for the stranger as for one of your own country, for I am the Lord your God. YAHWH ruled over all the kingdoms of the heathens, not just the kingdom of Israel. Pangalawang Kronika 26. Kanya sinabi, O Panginoon, na Diyos ng aming mga magulang, di ba ikaw ay Diyos sa langit? At di ba ikaw ay puno sa lahat ng kaharian ng mga bansa? Nasa iyong kamay ang kapangyarihan at lakas na anupat walang makaharap sa iyo. Nakita niyo po ba yan? Di ba ikaw ay Diyos sa langit? Di ba ikaw ay puno sa lahat ng kaharian ng mga bansa? And then doon sa Ecclesiastes 12:13, ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos, sundin mo ang kanyang mag-utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Ito, nakalagay ho doon sa 12:13 ng Ecclesiastes, the end of the whole matter here, fear God and keep
His commandments, for this is all man. Ano ang ibig sabihin ng man? Anthropos. Ano ibig sabihin ng anthropos? Ay man-based, that is a human being certain man. Ano ibig sabihin? No? Hindi sinabi dyan na para sa mga Hudyo lang o sa mga Israelita lamang. Ano? Ayan, kaunting kaalaman sa kasulatan. Maraming salamat sa inyong lahat.